Huwag mong sirain. Minana mo lang yan. Tuwang-tuwa ka talaga, ha? Nahanap mo yung tunog niya. Oh. Huwag mong sirain, anak, ha? Kasi iba na lang yung sirain mo kay bossing yan. Ito, hanap tayo ng bagong laruan. Huwag yan kay bossing yan, eh. Tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa ka talaga. Ala, yung kay bossing pa rin yung kinukuha niya. Hello? Hello? Ito ka talaga pupwesto sa tabi ko, ha? Saya? Saya, Koy? Saya ikaw?